ma'am, sige, pakita ko muna tuloy. Dapat nagsabi man lang siya, dawa sa anak ko na lang, nagsabi na siya, ay Opo. surprise yung surprise namin si mama, o gano'n. Sana silang kakontak. Ikaw sa kanina, hindi man sa akin na gano'n, na mama yung... Padangat ming ina. Happy birthday, mama. Maski mayo kami dyan, gusto ming iparamdam sa imo kung gurano mi ika kapadangan. Isang napakagandang umaga sa inyong lahat mga ka-JFS. What's up? Bagong umaga, bagong araw, bagong dating sistema at bagong sorpresa at saya na naman ang ating ihandog ngayong umaga. At ngayong umaga, andito tayo sa Magarao, Camarines Sur upang sorpresahan isang pinakabonggang nanay na tsak na bibigyan natin ng suwak na sulit na packages from JFS team. So tara't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong araw. Siyempre, dito sa likuran ko, meron tayong bubble balloon na may best mother in the world. Meron din tayo dyan itong napakahabang letter natin na babasahin natin mamaya. Meron tayong Raffabells cake. Meron tayong isang bilaong pansit. Meron din tayong 1 bucket of chicken joy from Jollibee. At syempre ang napakabonggang money bouquet natin na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. So ano bang hinihintay natin para kilalanin na natin kung sino siya? For our social media account, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but captivate. Patuloy tayo sa pagbibigay ng good vibes. Tara kilalanin na natin si Nanay here at Magarao. Hello guys! So, andito na tayo sa Barangay San Miguel, Magarao. Tara na't samahan niyo pagkapistahan ng ating beautiful mother for today. Nakapasok tayo sa bahay ko na. Diretso lang. Malayo-layo ang lalakbayin natin. Hello po. Ay, tao po. Ay, dito po ang bahay ni Ma'am Annalyn na nanay. Ay, ma'am, ako po yung kaibigan ni Ma'am Joanne, si Angel po. Bali po may... Sino po Joanne? Anak daw po ni Ma'am Annalyn na nanay. Ana, Aduana po. Aduana, yan. Opo, Ma'am sa Joanne. Aduana. Opo. Tapos po, may pinadeliver po kasi siyang kasoy sa kaklase niya ng high school. Kaya lang po, pinuntahan po namin sa bahay, wala po. Kailangan lang po namin ng video kasi nag-vlog po kasi ako pa nagde-deliver ako ng kasoy. Bali ma'am, kailangan po kasi namin yung payment na 2,000. Wow! Siya po si Ma'am Annalyn po. Paano po yan?
Hindi mo siya nag at naka-ano ka duman, naka-lockdown kasi si Saro ko kan pamangkin na positive. Kaya di man Opo. siya may Ay, ako po ma'am, negative po ako ha. Hindi, nakakapadaras ako. Hindi, nakakaruwa. Paano yan? Wala akong pera. Sabi po kasi ni Ma'am Joanne, siya daw po kausapin ko regarding doon. Sabi po, taga-albay pa po kasi kami. Bali po, kailangan po namin yung payment kasi nabunahan ko lang po yun ng 2,000. Hindi man lang sa kausap ko kanina, hindi man nagsabi. Sabi niya magpapadala kay hindi dahil sila wala daw. Kasi wala sila, pero sila. Ang ilabas sa kanila, Augusto. Aalis po kayo, ma'am. Opo, ititreat ng asawa ko. Paano po yan? Ano? Ito din na lang, wala naman kami pera. Ay, hindi po ma'am, siya pwede mag-cancel. Kasi ano, from albay pa kami, deliver. Wala naman kami ibibigay. Opo, paano daw po yan? Sa kanya na lang po kasi pinangalan. Pwede ma'am, sige, pakita ko muna tuloy. Dapat nagsabi man lang siya, daw sa anak ko na lang, nagsabi na siya, ay Opo. surprise namin si mama, o gano'n. Sana silang kakontak. Ikaw sa kanina, hindi man sa akin na gano'n, na mayroon Kasi din dadating na daan, ganyan. 2,000 pati. Kasoy Oo, po. kaso maasawa lang ang Si Jollibee nindo, yun ang itaw nindo. Hindi, mag-ano lang nga yung asawa niya. Ititreat yan ng asawa ko. Sige po ma'am, ganito na lang po. Sumama ka po muna tuloy sa akin para po makita niyo yung mga kasoy. Tapos po mamaya, pwede naman po natin pag-usapan kung paano yung payment. Yuta, to na si tricycle to, ma'am. Problemado si mami. Antayin namin yung anong... Problemado si mami. Si Kuya Judge po pala, kapatid ko. Tala po, halika po mami. Last month pa, bali po. Sa barangay yun. Opo, okay lang po. Paano yan ma'am? Anong plano natin? Hindi ko nagano kasi wala kaming pangano yun, yung pangbigay. Opo. Tayo sa barangay. Okay lang po. Sige po, halika dito May mami. CCTV ba dito? Oo. Bukas ba yung barangay? Halika dito mami. Dito ka po. Ate, pahiram ako ng phone mo. Pahiram mo na po kay mami. Wait lang po Wala pa man, nawantig ka pa. Paano po to mami? Anong usapan natin dito? Bigyan mo na lang ako ng preference kung mababayaran to o hindi. Paano po to? Kung pwede ka, hindi wala naman akong pagbigay. O kaso nga po, bawal po talaga i-cancel. Kasi po, pag once po na kasi nag-deliver kami, bawal po talaga namin i-cancel. Tawad na lang mami, 1K na lang. Para kahit sa shipping fee na lang ng effort ko, sa outfit ko. Tayo na lang. Wala nga po. Wala nga po. Wala talaga. Balikan na lang sa aga. Ha? Balikan na lang sa aga. Ha? Balikan sa aga. Balikan ko na lang po bukas, pwede? Pagpauli, pagpabalik. Kung wala po kasi kung may pera po. Tanggalin mo ng pas mo. Nakamask naman ako, mami. Di ko po sure. Di ka po sure. Bukas po. Hindi ko pa sure kasi marami ako. Marami ka pong bayaran. Okay. So, balikan na lang natin mga kagrupo. Mga ka-vlogger. Tatakong na Sige lang. po. Ililista ko na lang, mami, yung name mo. Bali, pabalikan kita for 1 week. Pero sana mabayaran mo na yung 2,000. Pero papakita ko muna sa iyo yung mga kasoy. Okay lang ba? Sige, mami. So, andito yung mga kasoy natin. Bale, ito, mami. Ito po. Pindutin nyo na lang po to kasi hindi ko masyadong maano. Ito lang po. Ayan, mami. Sige po, buksan niyo po, mami. Paano, ma'am? Happy birthday! Kami po ang JFS Petals and Services at ito pong mga regalo na to ay para po sa inyo, para sa inyong 55th birthday naman talaga! Mami, happy birthday! Oh, naiiyak si Mami. Ayun, Mami!
Masaya ka ba? Kabado si Mami sa 2,000 eh. Akala niya talaga pasoy eh. First time Mami, niya. para sa'yo po to na mga regalo na to, meron po kayo dyang bubble balloon. Halika dito, Mami. Abante ka dito. Kasi ikaw ang reyna ngayong araw. Harap ka dito, Mami. Harap ka. Ayan. Ayan, Mami. Meron kang bubble balloon. Meron kang Rafa Bell's cake. Meron kang pansit. Meron kang chicken. At syempre, ikaw ang reyna ngayong umaga. Happy 55th birthday, Mami. Ayan. Syempre, Mami, nakikita mo naman siguro yon. Totoo ba yun o play money? O kasoy? Ano, Mami? Totoo ba yan o kasoy? Totoo! Ayan, Mami, sa tingin mo, magkano kaya ang laban niyan? Magkano kaya yan, Mami? O, binibilang ni Mami. Magkano? Eh, sige, Mami. Hindi yan nagkakalaga ng 8,000 dahil meron kang 10,000 pesos para sa'yo, Mami. Ayan, tanggapin niyo po to. Ayan, may money bouquet 10,000. Para po sa inyo yan, Mami. Ayan, Mami, napaka-emotional naman ng Mami natin dito. Mami, kumusta naman po ang feeling na nasurpresa ngayong umaga at na-prank sa kasuwi? Prank lang Kumusta, to, Mami? Kasoy. Kamusta, Mami? First time niya kasi. Wait lang po. Salamat na ako dito sa sana ko. First time ko kasi makatanggap ng ganito. Ng regalo po. Sa edad ko Opo. lang 55 na rin ako nakatanggap ng ganito. Kaya maraming salamat sa kanila. Ayan, Mami. Napakabongga naman. Agad na, Mami, yung paghawak para nakaka-beauty queen. Ayan, Mami. Para sa'yo yung 10,000 at syempre yung mga regalo para sa'yo. Kasi balita namin pupunta daw kayo ng Naga. So may panggastos ka na, Mami, di ba? Bonggang-bongga. Pero bago yan, Mami, meron din akong gustong basahing mensahe para sa'yo na ipinabibigay ng iyong anak. At gusto ko, kahit na malayo siya, ma-feel niyo po yung presence niya para sa inyo. So, ito po yung message namin para sa inyo. Para sa the best, asin padangat ming ina, happy birthday, Mama. Maski mayo kami dyan, gusto ming iparamdam sa imo, kung gurano mi ika kapadangat. Ma, sana napaugmami ka sa simpleng sorpresa mi sa imo. Bilang pasasalamat sa pagmamahal, sa kasakripisyo mo sa samuya. Tapermi kang one call away, pagkaipuan mi ka. Dahil kami mama asawa, na asikasuhon ka, asin pa ugmahon, tadai ka man po nagsawa sa kadunungan kang mga payo. Ma, grabe po ang paghangat mi sa imo, tadawa kadakol kami, siyam kaming nagpasaway ng mga aki mo, dahil minailing na sinukuan mo kami. Permimi ma naaalala ang mga sakripisyo mo sa samuya. Lalo na, Ma, dati 5 balde ang tiglalabahan mo. Tigkukusot mo lang sa kamot mo, puon aga hanggang banggi. Nagkukusot ka, tas aasikasuno pa ang pagkakanmi. Ika, kapilang ang merienda mo, pagkaaga na lang babanlawan. Mapatabang ka sa mo na ika pa mabumba, sa bombahan taday kami nagtutubod sa imo. Day ka na lang nagtaram hanggat kaya mo, ika ang nagigibo kang gabos. Ngunyan, Ma, naharayok kami sa imo, yaon kami digdi sa bataan, nararanasan mi ang kapagalan mo kadto. Nagsisisi kami na naging pasaway kami kadto sa imo. Ma, pa-whole body massage ka, taaraming haloy mo nang nagkukulog ang likod mo sa magapon pagkusot. Magpaputs pa ka, tahaloy kang nababad sa tubig, sa kasabon ang mga bitis mo. Maarami pagal ka na pero dai mo pinapailing sa mo. Kaya mangunyan na kami naman ang may kakayanan, ta may mga trabaho naman kami na bahala sa imo. Kahit sa gantong paraan, masuklian mi gabos na sakripisyo mo. Ang hiling mi lang na sana, permi ka lang healthy, na mamaski dai mi tigsasabi sa imo, pero sobrang padangaton mi ikang maray. Happy
happy, blessed 55th birthday sa the best mother in the world, Mama Nalin, Love, Joanne, Konkon, Jen, Kabo, and Jo Marie. Ay, yan naman talaga yung napakagandang mensahe para sa inyo, Mami Annalyn. So, Mami, siyam po ang anak ninyo. Pang-ilan po si Ma'am Joanne sa mga anak niyo? Panganay. So, Mami, kumusta? Nasaan po yung asawa niyo? Gusto po kayo dito, Ma'am? Wala na po, mayroon na po siya iba. Meron na pong, pasensya na po. Pasensya na po sa sagot kasi hindi ko po alam. Pero Mami, believe po ako sa inyo na kahit iniwan man kayo ng haligi, nandyan ang ilaw ng tahanan para sa siyam na anak. Ano naman pong gusto niyo sabihin sa nagpabigay ng regalong ito para sa inyo? Yeah. Masasabi ko lang po sa kanila, salamat. Oo. Kahit na nandun sila sa malayo, hindi ko sila nakakalimutan. Palagi ko sila ginatawagan. Maraming salamat. Ay, sobrang naiiyak ako din. Ako nagiging emotional din ako kasi kinaya niyo po talaga yung siyam. Kinaya niyo po buong buo. As in, bilang nanay, proud po kami sa inyong mga single mamami. Palapakan naman natin si Ma'am Anan. Nakakatuwa naman yun. So, Mami, hindi dyan nagtatapos dahil magpapablow kami ng inyong Rafa Bells cake. Happy 55th birthday po ulit. Tara na't samahan niyo pa rin kami together with Mami Annalyn na ipablow ang kanyang Rafa Bells cake. Hello guys! What's up? What's up? So, andito pa rin tayo sa labas ng bahay ni Mami kasi syempre, medyo malayong nilakbay natin kanina. Kaya dito na lang natin ipapablow ang kanyang Rafa Bells cake. Pero bago yan, kakantahan muna natin si Mami ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, Mami. Make a wish, Mami, and blow your candle. Sana laguhan ang buhay ko. Yay! Happy birthday, Mami Annalyn. Any last message na lang po para sa inyong mga anak? At syempre kay Ma'am Joanne po. Thank you, Ann, sa support ng ginibos ako. Sinurprise mo ako. Salamat. Sana, pero may magamong healthy right mo sa hila. Kamu naraon din sa araw. Ayan, Mami. Isang I love you, tas flying kiss na lang para sa lahat. I love you. Yay! Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create na tatanggal yung mask ko, guys. We don't just create but to captivate. Follow on our social media accounts. Like, share, and subscribe, and follow again. Happy 55th birthday, Ma'am Annalyn. Palakpakan ulit natin. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadors. Abangan niyo ang mga upcoming videos natin. Bye, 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 bye. God bless you. Mami, magbabay ka naman po. Bye-bye.